Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Wala pang wala pang tao. Hello. Oh, ba't naririnig ko yung boses ko dyan? Preds. Delay naman eh. Ay ka pala tong pindutin mo yung pindutin mo yung yung thumbs up. Thumbs up, friends. Friends. Thumbs up ka naman. Ay. Hello, Ma'am Jean. Magandang gabi po. Kumusta po? Sinubukan ko lang baka mayroong gising pa kasi medyo gabi na. Siyempre naman, yan ang main course, no? Patibay ng minuto, kaya pangalan natin yan. Salamat po sa pagbisita. Thumbs up naman po dyan isa. Thumbs up po. Parang nakita ko kayo kanina nagla-live kayo. Nagla-live na rin ba kayo o nag-i-list na rin kayo? Hello po, Mother Bess. Thumbs up naman po yan. Meron naka-BG na dalawa. Greg, pindutin mo, hindi mo isusulat. Hindi ganyan, friends. Yung thumbs up. Ako pala nasisi. Hindi yan, doon sa kan. Taro ako. Andali po. Ngayong panahon ng tagsakit, kailangan tumakat din ng immunity. Mag-Enervon araw-araw. May multivitamin, tulong para makaiwas sakit. For immunity, protektado. Enervon. Ayan, may isa na.
Mga kalan tayo, 15 minutes, 30 minutes lang. So save this advance that can surprise you. Open an IoT savings account and get 4% interest rate per annum. Baka hindi makatulog mamaya eh. Not a retail bank. No minimum balance, no locking period. Save Kaninang tanghali naka 1 hour and 15 minutes tayo. Naka-live. Bagong Verda. Mas pinatibay. Ngayon, may Hello po Ma'am Jen, nandyan pa po kayo? Thumbs up naman po. kaya ang job shop ko yun. Grabe pa ngayon. Verda. Uy, may audition. Tani tayo. Kaya yan. Pahabain natin. Alam ko kung sino nagtatype nito. Kuya, question po. Ano ang nauna, manok o itlog? Oh, Ma'am Jen, sagutin mo yung tanong Ready ka na mag-in? yung nababasa mo. Football player. Vlogger. Doctor. With strong and long hair, you can play Ang naunang katayin, yung manok. amazing. Handsome. Sing na pasulit. Ulit. Ulit. Mga allergy na yan. Mag-alerta. Fast acting. Hala, Sa pabalik-balik na hatsing o allergy, mag-alerta, alerta, alert ka. Hindi lang yan. sino kaya yung naka-BG na isa? Dito, ang sarap hanggang loob sa sarap. Mga inasal, 2-in-1 tilapia chicken. Inasal, loob sa sarap hanggang laman. Red days can make women a target. Of odor. Itch. Hello po, hello. Not this soft. She's protected by Dynapro Feminine Wash. With dry power protection. Walang gusto mag-comment eh. Day odor, itch, and irritation. Red days never stood a chance. Dynapro, the feminine 7 minutes. Tayo mga kabataan. Gusto natin ng coffee taste na sakto. Not too strong. At ang creaminess, sakto din, not too creamy. Kaya gusto natin. It's not Doon natin ipopromote yung channel mo, Frig, sa live sa ibang iba kasi dito You know that. Everyone needs a balanced immune system. hindi nila makikita yun eh. With every bar of Cloud9, there's chocolate, chewy nougat, peanuts, and ooey-gooey caramel. Enjoy the Cloud9 bonus. Salamat po, dalawa na yung thumbs up. Marami akong confident and fragrant, even when sweating. Magandang gabi, Nika Ilagan. Shout out. Nika Ilagan. Dikitan mo Nika si Frig channel. Babalikan ka niyan. Naglalaro lang yan eh. Naglalaro ng baraha. Didikitan ka niyan pag dinikitan mo. Mabait yan. Pagtulog. Freds, on the way na daw si Nika Ilagan. Balikan mo. Growing without in a fast pace? Kaya pagdating sa bawal niya, milk siya. Milk chocolate with the nutrients your child needs for school and play. Freds, done na siya. Balikan mo na. Freds, balikan mo na si Nika Ilagan. Tingnan mo, nandyan na yon. Done na daw eh. Balikan mo yan. Jen, pakidikitan mo si Freds. Andiyan ka pa ba? Oh, nahataw ka ni Lolo, Freds. This message is held for review. Anak ko, lagot ka kay Lolo. Hindi mo makikita yan dyan. Dito mo makikita sa akin.
Mali kasi yung words na tinype mo eh. Hindi ko pwedeng basahin yan. Mahataw ako. Fred, sana nabalikan mo na si Nika? Baka traffic lang. Nabalikan mo na? I-play mo muna yung video para hindi spam. Pasensya na Nika, bago, hindi pa masyadong kanyan eh. Pag hindi kasi play na yung video, lalabas na spam yan eh. Bababasura. Ha? Kailangan piplay mo yung video para hindi mabasura yan eh. Ibabasura ni Lolo yan. Siguro, bukas na lang uli. Nika, pababalikan kita doon sa kaibigan ko. Hanggang dito na lang muna kasi sinubukan ko lang. Okay. Bye-bye na muna.